Good afternoon, sir, ma'am. Dito po ako sa San Pascual, Batangas. Ito po ay Jeep 598, medium size na Jeep. Ito po saan po nabili ito, sir? Sa online. Online, ayan. May supplier din na online. Ayan, sa online po kasi lahat po yan sa Divisoria o Bangbang lang po nakuha po yan. Lahat po yan, kilala ko yung mga supplier na yan eh. Actually, isa lang dati, ngayon naging 3, 4 yon. Doon po siya kinukuha. Wala nang problema po kay supplier. Ang problema lang po kasi ganito nangyayari kalimitan. Pinapalitan po ng mas bababang pyesa yung unit. Kaya papansinin nyo po, sobrang mahal sa mall. Halos doble or triple ang presyo. Dahil po, ito po, yun, minsan pinapalitan ng motor, pinapalitan ng board, pinapalitan ng baterya. Okay. Actually, itong battery, battery bago yan? dapat po ay malaki po yan. Yan. Yan ang po sukat ng battery niyan. Ngayon pinapalitan ng 4 ampere lang. Yun. 4 ampere lang pinapalit or 5 amperes. Tapos ito po yung board. O tapos ito po, minsan pinapalitan nila ng ito po, ito po ay battery peke po to, itong ganitong battery. Ito po ay yung LCL na ay hindi po siya compatible dito. Yun din ang ginagawa nila, pinapalitan nila ng baterya. Yun. Nangyayari po sir, yung po motorized, hindi po niya na-achieve. Kumbaga yung parang requirements niya, hindi na doon sa specs niya. Nagkakaroon ng problema. Tapos yung bababaan yung bababaan po yung board, lilitan yung board. Ang nangyayari po sa board, mahihirapan kasi maliit na po yan eh. Actually ito ay 10 amps lang, 15 amps full load nito, pero ang capacity niya is 10 amps lang. Pang mga maliliit lang po to na ride-ons, yung mga mini Audi, mini Ferrari, yun lang po siya. Pero kapag nilagay po dito, kasi ang tinitingnan po dyan, load at bigat ng car, pagsamahin nyo po yun, talagang mahirapan po yung motor, mahirapan po yung board. Yun po, doon po sila nagkaka-problema. Ngayon po, pag tuloy-tuloy po yan, nang ginagamit, ang una po talaga na nagkaka-problema is yung motherboard or yung motor mismo. Kapag hindi kinakaya, katulad po niyan, kung hindi kaya ng capacity ng motor, mahirapan po yung motor, iinit po yan, matutunaw po yung plastic na gear niya, yung gear motor masisira po lahat. Yun, mapapansin nyo, lumalagatok na po yan. Tapos dito naman po sa board, nagkakataon. Yun po, kapag po yan ay tuloy-tuloy na gamit, mapapansin nyo, nasisira agad. Bakit po? Sample. Ito po. Wala. Lobat agad siya. Yan. Yan. Nangyari po sa kanya kanina is automatically nagtuloy-tuloy po eh. Hindi pa po siya pina-forward. Hindi pa po siya kaya ngayon na po bigla namatay. Ibig sabihin po, na-detect nito ni relay fuse na nagloko po yung tuluyan po siya namatay. Ngayon po ayusin po natin, parang alam ko nang papalitin dito kasi ilang beses na po nakagawa nito, more than 100 unit na po. Same case. Yun po, ayusin po natin.